Hi guys! Welcome back! Hi guys! Welcome back to my channel. So it's me again, Eileen, and today we're gonna be doing an updated everyday makeup routine. So hindi ko alam kung nagawa ko na yun sa channel ko, pero ang nagawa ko last time is yung Pulbo plus Liptint tutorial. So basically parang ganun din to, pero i-update lang natin siya or i-upgrade lang natin siya, gagamit tayo ng ibang mga makeup ngayon. So kung naaalala nyo kung gano'n ka pala yung cheeks ko noon, hindi na yung mangyayari yung video na to. But anyway, so yun kasi simula nung na-discover ko yung skin potions. So tag na naman ito, no? Dahil sobrang love na love ko talaga yung skin potions. Pero simula nung na-discover ko sila, grabe. I've been wearing less makeup than what I usually wear. Kasi nga, doon pa rin tayo sa ating skincare goals na hashtag Focus on Skincare 2018. And as you age, dapat mas nagtitake care ka ng skin mo. Kasi, wrinkles, you know? So yun, let's start this video. Pero bago natin simulan yung tutorial mismo, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga, kasi kakaligo ko lang, minsan nakikita nyo, basa pa yung aking hair. Sabihin ko sa inyo yung mga products na ginamit ko after kong maligo or yung products for my morning skincare routine. So, bilang toner, hindi ako naglalagay ng yung toner na ilalagay mo sa cotton pads tuwing umaga. Ngayon na, hindi ko siya ginagawa. So, ang ginagamit ko lang muna as toner is this one. Ito yung Nature Republic na Aloe Vera Soothing Gel Mist. So, yan. Ubus na siya. Kailangan na siyang palitan. Pero yun yung ginamit ko. Huling gamit ko ito kanina. And after nun matuyo is, ito, ginamit ko yung Skin Potions na Glass Skin na moisturizing anti-pimple cream. So, kung gusto niyo makita yung review ko about dito, ililink ko yung Skin Potions Haul Plus ililink ko yung Skin Potions Haul Plus review sa description box down below. So, yun. Yung dalawang ginamit ko before I start this makeup. So, I'm gonna guys move you a little bit closer and we're gonna start on the makeup tutorial. Ngayon na sobrang close na natin sa isa't isa, we're gonna start off sa ating primer. And for primer, I will be using this LOL face primer. So, I believe ito lang yung primer na meron sila. So, kuha lang ako ng pea-sized amount and then I will put it all over my face. Primed our face, pupunta na tayo sa ating cheek tint. And for cheek tint, ang gagamitin ko is itong Skin Potions na Tea Berry Lip Jam. Hindi siya babasahin pero ilalagay ko na yung pangalan niya dito. In the shade Watermelon Squeeze. So, lalagay ko lang siya sa cheeks. Medyo dito. Para mukhang drunk blush. Mukhang design ng cheeks. Ganun. Medyo tinawid ko siya dito, no? Para, dun kasi natural na namumula-mula yung ating cheeks, eh. And sa nakikita nyo, hindi siya super duper parang red na red. Kasi ayoko na nung ganong look. So, medyo subtle lang yung pagka reddish pinkish na, diba? So, ngayon, pupunta na tayo sa ating powder. And sa ating powder, ang gagamitin ko yung aking high school all-time favorite. Walang iba kundi Johnson's Baby Powder, yung milk and rice chorba. Basta yung blue and white. Yan, super favorite yan. And, like mo tong video na to kung ganito ka rin mag-powder nung high school. Kasi gaganyan-ganyan muna yan. Yung mukha ka munang pang-ati-atihan, diba? Ganon! Yan. Kahit yung nasa corridor ka, ganyan ka mag-powder, hindi ka nahiya kasi ganyan naman kayo mag-powder lahat. Kasi gaganyan. Yan, gaganyan-ganyan mo. Kasi gusto mo nang isayang yung nilagay mong powder, tinapon mo din sa sahig. Sama mo yung neck mo para pantay naman yung kulay. So, yan. Tapos, ingungudgod mo yung palad mo sa mukha mo. Yung parang wala nang kinabukasan. Ganong levels. Ngayon talaga ako nag-itim, no? Kung kailan ganitong tutorial yung gagawin ko pala. Anyway, now that we have our powder on, syempre hindi natin nahayaan na ganito yung ilong ko. So, medyo i-contour ko lang siya ng slight gamit tong Bench na Trio Eyebrow. Favorite ko gamitin for nose contour to. Itong nasa gitnang shade. So, lalagay ko lang siya sa ilong ko at gagamitin ko lang yung aking finger. Kasi, yun lang, wala lang.
Hindi, gagamitin yung finger kasi para mas natural yung pagkaka-blend. Ewan ko, for nose contour, mas preferred ko talagang gamitin yung finger. Grabe. Ay, grabe yung nose contour. Medyo blend ko lang. Parang ang okay niya sa cam, no? Pero sa personal, hindi siya ganun. But yon, moving on, dito na tayo sa ating kilay. Ang bilis lang matatapos ng tutorial na to kasi promise. Sobrang dali lang yan gawin. And for my kilay, ang gagamitin ko ay itong... Ako, nabura na siya. Yan, yung kadiri na tignan, no? Naku, hindi naman pansinin yung Wet n Wild na Ultimate Brow Kit. Ang shade niya ay ash brown. So, yon. Kasi kung nakikita nyo, ayan, lapit na konti, yung strands talaga ng kilay ko is as in black na black. So, para mukhang mas natural yung dating, ipapartner ko doon yung kulay ng aking kilay. So, gagamitin ko. Meron pa kasi siyang brown dito na nabasag. So, gagamitin ko itong darkest shade from that kit to do my kilay. Ayan, now that I have my kilay. Okay, sorry, hindi ko pinakita sa inyo yung brush na ginamit ko. So, ginamit ko yung Anastasia na dual-ended na pang-kilay na brush. Wow! So, yun. Moving on sa ating eyes. So, ito palang look na to. Kung gusto mo gumamit ng concealer, halimbawa, meron kang mga pimples or yung eye bags, yan, yung ganyan, na gusto mong takpan. Yung akin, pinili ko na lang hindi siya takpan at tanggapin na lang na ganyan na yung eye bags ko. Pero yun, may days kasi talaga nakakatamad talaga na lang mag-concealer at mas gusto ko full boost na lang para lang ma-retain yung oil levels all throughout the day. So, kung gusto mo mag-concealer, you do you. Pwede naman yun, yan, dito. Sa trouble areas mo. Trouble areas. And then, para sa aking eyes, ang gagawin ko lang ay mascara. So, i-curl ko lang yung aking lashes. Gagamitin ko yung Etude House na curl lash. Yan. And then, yung for mascara, gagamitin ko is yung Rimmel na Scandalize Extreme Mascara. So, cover ko lang yung lashes ko. And bawal ulit magsalita dito kasi hirap. And ang lalagyan ko lang pala guys is yung aking upper lashes. Hindi na yung lower. That's it for the eyes. And to finish off the look, dito na tayo sa ating lip tint. So, yung usually ginagamit ko for lip tint, minsan ginagamit ko din yung ginamit ko kanina for cheeks. Pag, halimbawa gusto ko lang talaga, sobrang pale kasi ng lips ko halimbawa gusto ko lang talaga magkakulay yung lips ko, yun, ginagamit ko yung T-Berry Lip Jam in Watermelon Squeeze. Pero, ito yung tatlong usual na ginagamit ko talaga. Yan. So, yung dalawa from Skin Potions, yung isa from Avon. So, papakita ko muna sa inyo yung from Avon. So, yan. Simply Pretty na yung nag-change ng color. Color Magic Lipstick yan siya. Tapos, pag nilagay mo, kasi brown, diba? Pag nilagay mo already siya in real life, shade niya is Chameleon Cherry. So, maganda dito. Tapos, isa sa mga favorite ko din from Skin Potions, yung kanilang lip candy. Wait lang. Yan. Yung kanilang lip candy in the shade Strawberry Shortcake. So, pag ito yung ginagamit ko, kasi gusto ko match yung cheeks tsaka yung lips So, pag ito yung ginagamit ko din siya sa cheeks. So, yun. Again, review ng product na to, I will link it down below. And yung gagamitin ko ngayon is another Skin Potions product. Dito, guys, hindi to sponsored ng Skin Potions. I just really love Skin Potions. At yan, yung kanilang potion, the lip tint in the shade Glen Coco. So, yun. Lagay ko lang siya sa aking lips. Ito na yung ating finished makeup look. So, very simple, perfect for everyday. Ito na yung ating Gandang Pulbo plus Liptint version 2.0. And so, pangay ang awkward. Pero yun, so kung nagustuhan nyo tong video na to, give this video a big thumbs up. Subscribe to my channel. Comment down below kung meron pa kayong mga makeup tutorials or mga challenges na gusto nyo gawin ko.